Hello and what is up guys? Syempre welcome na naman sa channel na to. I hope everybody's doing good or doing right. So in this video guys, I am going to travel to Cabanatuan City para sa first PMS ni MG5. Yes guys, bale 6 months na itong sasakyan. Actually mag 7 months na, may konting delay sa first PMS. So tumakbo na ako ng 5,000 kilometers more than. So ngayon, ta-travel ako ng let's say 6 to 7 hours to Cabanatuan City para sa PMS na sasakyan na to. So stay tuned lang sa video na to and I will show you kung anong papalitan, ano ang tatanggalin at bagong ilalagay sa MG5 natin para alam natin kung ano ang nasa PMS. Okay, I'll see you in how many hours? Joke lang guys, syempre cut natin. Hello guys, so it's the following day guys. So obviously it's the following day talaga kasi I drove from my city to Cabanatuan City 8 hours. So it so happened naman na may bahay yung kapatid ng mother ko dito, so nakituloy muna ako. So ngayon ang schedule ng Preventive Maintenance Service ng aking MG5. So samahan nyo ako guys, puntahan natin. Actually nakita ko na kahapon para alam ko na yung pupuntahan ko. So pinakahihintay ko to kasi I was originally scheduled March 26 and then na-move ng April 9 and then na-move ngayon April 17. So hassle dahil sa pandemic, nagka-hassle pero at least ngayon matutuloy na talaga. So pupunta na ako sa mismong MG5, sa showroom nila or shop nila. So let's go. So, chine-check ang lights. Kayo sir, si Sir Omar. Dito rin nakalad kanina. Ay, nakalad kanina. Ayun po. Sinisilip ang trunk. Ito baka may laman. So ayan guys, tinanggal ang filter, papalitan ng bago. Then yung oil.
So yun guys, ipapacheck na rin natin yung kapag umaatras yung maingay. So titignan nila. So tinanggal na yung gulong. So ito pala guys yung MG5 Alpha. Silipin natin. Pero hindi natin mabubuksan kasi naka-park lang dito. Yun o. Ganda sa loob. Yun o. Automatic parking. And then yung button lang. Yung hindi na siya lever. Yung parking. Yung handbrake niya. Siguro may order dito kaso hindi pa kinukuha. So ayan, napalitan ng oil, ay kabit na ang gulong. Sana okay na pag-atras namin. So chine-check ang engine. So ito ang battery test report. So ang health ng battery ng MG5 ko is okay pa naman, pero ang charge ang kulang. So kailangan i-charge lang. So yan nga. We are done guys. Tapos na ang PMS, change oil, lahat ng pwedeng check up. I have the copy of the mga services na ginawa nila. So perform 10,000 kilometers service check up, change oil, change filter, inspect all fluids, fuel level, inspected air filter clean, inspected AC filter clean naman daw, applied VDS to scan all system, reset engine oil indicator, check battery condition, okay naman lahat. So we're good to go. Yan ang first PMS ng MG5. Maraming salamat guys.